Hello! Welcome back to my channel. Ito po yung pangalawang screen video recorder na aking gagawin. So, yung first po is yung Bandicam. Kung hindi nyo pa po siya nakikita, check nyo na lang po sa mga videos ko. Then, yung ngayon po is we are going to use Manycam. Okay? Manycam po yung gagamitin natin. So, first off po, na-download ko na po yung installer. Locate lang po natin si installer under my data installer. So, nandito po ngayon si Manycam. Ayan po yung Manycam natin. So, naka-zip file po siya. I-unzip po natin siya. Right-click, extract files. So, magtatanong po yan to enter the password. Same password pa din po. Diyosa with the capital letters. Click OK. So, nandito na po siya. Ito po si Manycam. Okay? So, double-click po natin. Punta po tayo sa setup. Meron po pala dyang readme. So, nandito po yung mga kung paano natin gagawin. So, first off po, punta po ng setup. Si Manycam setup. Double-click lang po. Then, installing na po siya. So, antayin na lang po natin. Basahin po yung license and agreement. Accept. Then, waiting po ma-install. So, installing pa po. Sa mga nagtatanong po kung ano po yung gamit ko na video recorder ngayon, I am using Bandicam po. Pero wala lang camera. In-off ko lang po. Okay. So, once done po, so open na po natin si Manycam. So, once na-open na po natin si Manycam, ito po yung magiging itsura niya. So, ayan po. Now po, kung makipapansin ninyo, naka-black screen siya, ibig sabihin pwede po natin siya lagyan. So, click nyo lang po yung add, then pwede po kayo mamili. For example, ang gusto nyo is yung desktop full screen nyo. So, lalabas po dyan, itong part na to. So, since ito po yung kabuuan ng desktop natin, yan po yung lalabas. Tapos po, kung gusto nyo naman po lagyan ng another, for example, webcam, dito po sa may right side, click nyo lang po yung add, tapos puntahan nyo po yung HD webcam. So, ayan na po. Mapapansin nyo po, andito na po yung video at saka yung desktop nyo. Kung gusto nyo mag-transition, click nyo lang po yung transition. So, ito po is mababago. Ngayon po, kapag ayaw nyo naman po, gusto nyo naman ulit yung desktop, transition po ulit. Pero, meron din po kayong choice na yung desktop nyo, tapos yung picture nyo na nasa loob. So, 2-in-1 po siya dito. So, under ng image, meron po tayo ditong picture-in-picture mode. So, pag kinlik nyo po ito, magkakaroon po siya ng another layer ng preset. So, pag kinlik po yung layer ng preset, kinlik nyo po yung HD webcam, ando na po yung image nyo. So, pwede nyo po siyang liitan, lagay nyo po sa may gilid, and yun po. And then po, itong image nyo, pwede nyo rin po siyang i-edit. So, palitan ko muna, trans ko muna po ito. So, ayan po. So, gusto mo magkaroon po ng mga background. So, under ng effects, meron po tayo dito iba't ibang category. Pwede tayo maglagay ng border. For example, rainbow. So, nagkaroon po ng rainbow. Pwede rin naman pong light show. Ayan. Tapos, tanggalin nyo po yung rainbow under ng selected. Pwede rin naman pong flower. Tanggalin nyo lang din po yung light show if di nyo na siya bet. Okay? Pwede rin pong stage light. Ayan. So, kapag po hindi nyo na gusto, pwede nyo pong palitan dito. Okay? And then po, pwede din po tayo maglagay ng text. Enable text po natin. And then, pwede dito tayo maglagay ng Diyosa. Yes. Yan po. Pwede po natin siyang pagalawin. Pwede rin palitan yung fonts kung gusto ninyo. Palitan natin yung color. Gawin natin red. Yung background, palitan natin ng black. Okay?
Nasa opacity po yan. Kung gusto nyo kitang-kita yung itim, ayan. Pero kung ayaw nyo naman, yung semi-semi lang, yan po. Pwede nyo rin pong ilipat yan sa taas kung gusto nyo. Pwede rin po yung naka-scroll. Right to left, top to bottom, bottom to top, or kung ano pong trip nyo. May mga selection naman po dito. May speed din po yan. Kung gusto nyo medyo mabagal, kung gusto nyo na medyo mabilis. So, balik po tayo dito sa category natin. Sa filter po, meron din po tayo mga filters. Mada-download din po ito ha. Pwede nyo po siya ma-download dun sa website ng Manycam. So, yan po. Yan po. Kung may tanong po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Yan lang po. Maraming salamat. See you again next time. Bye!